Last mo kasi, ano ba? Ayan mo yan. Pero yung session mo kanyan? 3 times yun pa rin. 3 times sa... Okay. Oo, ngayon pa siya sasali siya. Mamawas ka. Oo. May tama nagdag, mamawas ka. Yan yung Marso 3 times. Punta kayo nga 2 times. Natikit ka naman sa niya siya. Lakong ka niya. Ilan yung elite to? Oo. Hindi nga, nakita na yung elite. Tumamos siya dyan. Mas madala yung kanya ka. Eh? Punta ka nito. May makatalakat. Alam, blower ka na, boy. Alam, blower ka na. Kamutin. Oo. So, hello guys. This is our second session therapy. Ano eh? So, BP natin muna siya. Yung kanyang oxygen is meron na rin 93. 97 yung oxygen. Yung pulso niya. Natin yung pulso niya dito. O yan. Oh, 180 over 79, Brad. 180 over 79. Napakaganda ng dugo mo, Brad. Talo yan yun eh. 118. Kadugo, kalago ni Daya. Oo, kaya ka yun eh. 118 over 79. Mamo, kalago na. Alam dugo Daya, Brad. Daya ka ma? So, may gagawin tayo exercise ngayon. Upo tayo. Ha? Upo tayo tayo. 10 counts pare ha. Tapos stretching na natin. Ay, 15 tayo na. 15 counts. So, last 15 counts. Jadi pare, magpwede pa. Ito nga, mahangin ka. Ito eh. Wait tayo. Matiyang 4-4, hindi lamang sa tinapay bubuhay ng tao, hindi sa bawat salita ng Diyos, na nagtawid sa kagigid. Marcos 11:2, magkaroon tayo ng huling kautos na buhay namin sinasabi. Muli Panginoon, binako mo kong muli sa Panginoon Therapy, kay Brother Joel, at maraming salamat po sa mga kapatid at sa mga support na mga sa Panginoon. God bless po sa mga tao ng Panginoon. Muli Panginoon, bless mo ang mga kamay. Pag-i po ang programang gabi mo yung sa pangalan ni Jesus. Diba? So ikaw tama na eh. Our first sige. Tito ka pa. Hindi, tito ka. Ito ka. Tito ka. Yun, ito ko. Kaya ka na yun. So ikaw tama ngayon lang. Sit down ano. 15 ah. Sige, tito ka. Yeah. Diretso. Straight body. Tapos, pagbulo ka kalahari. Okay! Ito. Okay. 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 Sige. Sige. Ay, sige. Hinga ka ha? Oo. Hindi. I-exhale ka. Okay. Very good. Okay. Ito. Okay. Okay. Walo. Yan siyam. 10. Hindi malalim. Ayos ka lang? Hindi na pagod? Sige, isa pa. 5 pa. 1. 11. Sige. 12. Sige. 13. Sige. 14. Sige. Last one. Makakalakad ba? Sige. Lakad ng konti. Gusto mo ito. Dadan. O, hindi ka lakad. Sige. Dadan. Yan, lakad. Sige. Sige. Ito. Tungo ni. Sige. Lakad. Hindi, tulak po. Ganun ang lakad ha. Sige, lakad. Dadan lang. Yan. Okay. Dito ka. Dito tayo. Upo ka ha. Pre, doon pa rin. Sige, sagad mo. 1. Kaya pa? Sige.
So mag-advance po tayo kasi medyo lumakad na po ito. Thank you Lord. Sige. Sige. Yes. 4. Gusto na po na pala. Sige. 5. Sige. 6. Lagyan pa. Ano nyo? 7. Okay na. Press na lang bonus. Okay. Buka. Dandan. Huwag ka siya lang nabalik. Yan. Buka dandan. Okay, very good. Ayos lang. Last ka muna.